So nato diri karon kay of course isa sa atong mga mission and vision sa kinabuhi ino nga makakita tag langga diri no basin di ay isa sa ilang mga trabahante ang atong langga diri. Langga. Langga. Hello mga mads! And yes, we are here at Tats Tungulan and Seafood Dampa located at Tomasaco Street, Cagayan de Oro. Abay rin siya sa Monterey nga meat shop, no? So yeah, welcome to Tats Tungulan. Let's go! So ayan mga mads, no? There is a Tats Tungulan and Seafood Dampa. You might be wondering, nga no gitawag siya tungulan? Because ang tungulan di ay, ang tungol is part sa tiyang sa baboy. But anyway, so kato mga curious diha, no? Nasa separate nga area kung asa sila magluto sa seafood and asa pod nila luto ng mga meat, especially the pork. Kay narabat yung mga brothers and sisters ng mga Muslim, no? So yeah. Ito, anyway mga mads, no, nako karon diri sa Tats Tungulan and Seafood Dampa kay para ma-experience ninyo kung unsa ako ma-experience karon. Charis! Awareness purposes. Yan. This is Captain's Tray. And also na tay lobster. Char! And also we have baby back ribs. And naatay saang. Oh my God, one of my favorite ginang saang, no? And also naatay, dili ni siya kinilaw guys. Usama ni siya, ceviche. Ceviche, murag ang serve ani kay tag 2,000 siya. Bitaw tagpili na itong ceviche. Ang ceviche muning manghod sa escabeche. And also naapod silay chicharon bola. This is chicharon bola guys. And also, oh my God, naatay talava. Muning gakanon sa mga taga-Taliban. Ang talava. Sa oras na nato ato mga kinakusga nga gloves, no? So maniud to na ta guys. Kani gid, I miss this so much gid. Ang ilang saang. Guys, this is so heaven. Oh my God. Mga mads, so yummy here, but the price is so value for money. Like grabe barato na pud kayo dire guys. Ini saang talaba. Ini kayo nga, ang talaba. Their lobster. Yum. Oh my God. Langga. Langga. So ayan, kung ihaw ka diri, makurat lang mo no nga ilang sudlanan sa ilang drinks kay murag yung naay isda pataban. Perfect. Guys, squid. So kani ang tilapyang dagat. Mura ning only fish in the world na hilig og tilap. Tilapia. Kuya, buka ka ang akong crab. Aliyo. Di kayo ko kabalog buak og crab. Pero mas mayo ng buak ko niya ang akong crab.
Pwede magdugang og rice. Isa ka rice. Rice cooker. Diri sa Tats, Tungulan and Seafood Dampa. Separate ang ilang area kung asa luto ng mga meat, especially the pork and the seafood. So, ato naklarohon, okay. Labi tayo mga Muslim brothers and sisters nga gadahin diri. So, separate git ang para sa seafood o para sa mga meat. At least klaro. Kung nga ang crab, napikas na siya. Bigay ko kabalog kaon og crab. Pili na yung hungit na ako. And of course, dili nato makompleto ang atong seafood experience diri sa Tats, Tungulan and Seafood Dampa kung wala tay ceviche or sa ato pang lengguwahe kinilaw. Oh, di ba? Lapan. Ilang kinilaw kay ang ceviche kay na mga sagol mangga and other lagot mon. Katong mga walay langga, pwede lagi mo mukhaon din mag-inusara. Just like me. Oh my god, it's so yummy. Ang lamig yung fish. This is tungol. This is the tungol. And ang pagkaon sa tungol, guys, is inyong sagulan o soy sauce and suka. Yun. And then atong i-mix. Atong pigaan og lemon. So, i-mix na to siya. And of course, mas lamigid mo kaon kung kinamuhangon. Palitan og rice. And also guys, na sila chicharong bulaklak. So pag chicharong bulaklak, ato na po namutangan og limoncito plus soy sauce. O chicharong bulaklak ni guys. Suka. Oh, diba? Ito yung mix. Oh my gosh, you know what? Value for money. Lami ang serbisyo. Perfect. So if I were you guys, ay nagulat, ay namong atos lain, anin na mo dire, Tats, Tungulan, and Seafood Dampa, located at Tomasaco Street, abay lang siya sa Monterey. So hanggang sa sunod na giyon, magkita-kita